Guys, saan nga tayo, Han? Nasa Hanoi. Nasa Hanoi, Vietnam tayo, guys. Welcome to Hanoi, Vietnam. Ayan. Medyo si Honey. Han? Ayan, Han? Yung famous, ano nga to, Han? Hoan Lake. Over here, you can see the beautiful banks Beautiful beach. and different kind of tourists. Akala ko mainit sa Hanoi. Pero super lamig. Si Hani lang ang safety dito. Kasi conservative lahat. Medyo conservative yung mga tao dito, guys. Aside sa mga foreigners lang. This temple signifies nothing. You can also Pag-snatch ang phone ko. Ayun o, yan yung famous camera nila o. Rohan. so pagoda. I'm just kidding. Ano meron dito? Wala. Funny. You want there? Yung pinipicture nila. Yan, hindi ko alam kung ano. Guys, naghahanap po kami ng Angel's Burger. Sabi may Angel's Burger daw dito. Kaya There's a McDonald's. hanapin namin Angel's Walang Burger. 7-Eleven, guys. Yun lang yung kaya ng budget namin. Ayan pala yung sabi ng tour namin kanina. Yung ang Trang Thien daw ay ang pinaka-expensive na shopping center dito sa Hanoi. Makikita nyo isang basurahan. So, kita nyo may mga Dior, may mga Louis Vuitton, at saka may mga Salvador Cameron. Pinaka-expensive daw. So, papasukin natin Tatry yan. namin pinaka-the best dito. Ang sabi pinaka-the best dito, McDo. There's the McDonald's. Yun lang yung kaya ng pera namin, kaya Medyo magulo sa kanila. Wala silang stoplight. Meron Meron naman. Pero pag red, go. Meron Green, sila. go. Tira mo. Yellow, go. Ano? So, nagkakagulo yung mga sasakyan. Hindi sila sumusunod. ayun na, no, ano yung center. Yeah. So, yan. Yan, guys. Yan yung Hanoi. Medyo magulo. Medyo nakakatakot kasi hindi sila nagsastop. So far, walang Pilipino dito, kami lang. Yes, so far walang nagtatagalog. Kaya, So marami silang mga coffee shop. Kita nyo yan. ay, no, kita yung poke. Oh, shit. So maraming mga mini shop na mga ganyan for coffee. Mahilig silang tumambay. Parang ang chill ng mga buhay-buhay nila. Saan na tayo? Hindi ko alam. Ikutin namin yung buong Hanoi Lake. Ay, Hoan Kiem Lake. Ayan, guys. Yan yung lake nila. Pabilog yung lake nila eh. Surrounded siya ng mga kung ano ng mga shop, mga coffee shop, mga shopping center. Ang maganda dito, meron silang street for shoes, street para lang sa mga damit, street para sa mga souvenirs, mga ganyan-ganyan. Kanya-kanyang street. So, mas maganda. Expensive street. Not so expensive street. So, yan guys. Makikita niyo si Kuya Card. Parang medyo mahila yung iniisip niya. Wala masyado palang Pinoy. More on Americans ang andito. Tingnan nyo. So, bili lang kami ng medyas sa Lacoste. Yan lang afford namin. Ano na? Han, 5 minutes na to. Oh, stop na. Ay, hindi pa ba? Saan tayo, honey? We're gonna buy Angel's Burger. So, yan. Ang dami kang pwedeng bilhin. Ang dami na sila ng shopping. Naikot na natin. Kaya nga. Wait lang. Wait lang. Pag